Pa-share naman po ng live. Mga mamshi, mga beshi, Pa-share po ng live. Diskarte lang mga kapwa Pilipino, huwag pumayag na ikaw ay matalo. Eh ano kung pandemya, pwede pa rin makabenta. Para-paraan ka nga para mabuhay ka. Kunin na ang cellphone at paninda, mag-live ka na sabay tag sa mga barkada. Stuffed toys, ukay-ukay at kung ano-ano pa. Sige lang marangal yan, umpisahan mo na. Pamain lang mga beshi, main tas kotas price mga mamshi. Pamain po nito, branded po for only 150. Yan, na-main na po at free delivery. Ito po, medyo bacon na po siya pero wala namang ibang issue. Kasya po ito sa small to medium. Pakot lang po, Mine Luma 20. Mine Luma 20. O ayan, Mine Luma 20. Ay, may nauna na po. Next time na lang po kayo ulit. Di biro ang mag-live selling mga mamshi, dahil may mga bogus buyer sa tabi-tabi. Mine ng mine pero aatras sa bandang huli. Wala namang ganyan ah. Ang daming alibay kami pang sinisisi, pero syempre mas maraming mga suki. Lalo na pag branded bags di sila magpapahuli. Kung meron mang mga issue ay di sila maarte. Mine mo na mare. Basta type nilang item, ibigay na kay suki. Pamain lang mga beshi, main tas kotas price mga mamshi. Pamain po nito, branded po for only 150. Yan, na-main na po at free delivery. Pamain lang mga beshi, main tas kotas price mga mamshi. Pamain po nito, branded po for only 150. Yan, na-main na po at free delivery.